O punta ko dia. Unahan pa na ko rin kay yaw-yaw diri. Oh. Sige, sige. Sin. Paala-ala mga pasalubong mo, mga imported ha. Ipakita na yung balayran Ay, dia. ang balayran mo dito. Ayun tayo. Yun ang mulai kay kuwali. Saan ang total dito? Gwapo maring rasa. Sige na. Dahil great sin. Ang total mo dito, ito, 500. Ano mo nga? 500. Sige. 72, 75. 22, 75. 522.75. Tapos ang ilaw is 19. Oh, 19. Ngayon ko lang natanggap to, Day. Oh, sige. Oh, dito naman ako ha. I love you. To. Ang ako buhok? Oh, dito naman ako, Day Grisin. So, istorya mo diha, Day. Ingna, naglinis kayo diha, Day. Day Merlin. Dituhan ba din ganyan ang CR ng hugaw kaayo? Ano na, tambakan ko. Wala rin sa igman ni Ani dito. Tinawa na, burlis na ko. Laan na, girit na po diri. Gawas na akong kaluluwa. Kita na akong tutoy. Totoy nga utin. Ay, giatay. Paghaipod mo diha, oy. Hi. Ingna, hi, Day Mali, Grisin, bakit oh. naglinto nga siksik kaayo? Kita na ang bra. Ah, natural. Makita man ni Gretchen, kita mo ganyan itong ano. Ano makamusta malapot? Adan na lang oh. Pati diri ako pag-inog utang. Katawa diha. Wala magagawa.